Okay. Ano yung tuloy ano baba? Ayaw, di mo mawag. Pero nga pagpapapak. Sukot. Ayaw, kapag-tawas lang mo. Lagay. Ayaw yun. Tawakan na. Lawyer yung Ayaw, tanan. Ito na, mister. Ito na rin, mga pare, grabe bukata doon. Training ka. Training siya kay... Butangan ka sa tumulong ng gatak na ginawa. Magluto siya lalong dagat. Muluto pa rin siya, no? Oo. Go picture. Myers! Parang sa kanay. Parang sukat din. Okay ka. Dito sa dagat, ma'am. Ay, kaluoy ma. Nakatak ako. Ako na rin. Sige. Ito na rin. Amping mo sa inyong bagong kalibutan. Grabe ko asawa kuan, sangina grabe kayo ulit kuan. Ako ko lalo kasi taglapit ako kalalay ko. Impigger! Ito nga naman pare. Umana man yung kumi. Umana man may big sukatan sa lalom. So sila na pod. Grabe kayo. Karungan ni salam sila sir, isulti mo unsig kuan ko. Sa makita. Grabe to chicks ni isda. Manak ka. Ay, iha rito, iha. Sa mga kita, tapos kung forever sa lalong sa First dagat. time mo rin mo sir sa scuba. First First time time niya ako malawi, lalong dagat. Pare, Sige. Good Experience mo sila. Grabe. Laon na kay tulad na ani ito yung mga isda nga laylay kulor. Like ko dyan. Itong isda nga makuran sakit ang ginag lalong grabe experience ako. Anak ko gani nga, abi na ko dili na ko kaya kay dito ko balo langoy pero kaya pa din ako ati ni mo. Pero wala kita itong isda nga laki nga gwapo. Ay instructor. Oh, pwede na ako dito nagulaman ko pero wala mo Salamat ka-video kayo ko. sir. Salamat kayo. Nagulaman ko dito pero wala ko ka-video kay ngit-ngit man yung madalag kamera. So, buwak ni duwa. Grabe ako experience ay. Grabe din ako experience yun. Kalalong na kasi Ako sa lawang mo man doon pa sa lawang ba dyan. Yung madalag kita. grabe lang ko yung Ito yung ka sa instructor? oh, may kayo todo lang yung murag. Sa asa mo yun? Sa scuba, Naon kayo. scuba diving international? Oh, dili. Sa Dawin? Oh, di gawin ba? Balik ka ta diri. Mamalag dyan dali kay manalong ka. Alom lang. Ingon ka na. Dili, mga ginawar ko basta kuyo, pagka ginawar ko maayo, basta kuyo na kulay. Ah, binuang. Grabe, wala kayo dili na ko makaya. Makaya dili na ko. Makaya di ay. Sige lang, Salamat kaya sa kakayanin na dyan siya. Salamat kayo sa tulong ako. Salamat kayo. Thank you sa instructor nga nagsabay sa ilaw. Oh, di na ako na maliptan. Grabe kayo, pero- Laon na kayo po. Grabe ni Basta Brianna, ay taas tulong, yung hangin. nakurang. Alright, so dagiti sa Salamat mga kayo. followers na mo. Salamat. Follow lang mo, unlike yan. Ano mo din sa Dawin niya sa Scuba Diving International. Kita-kita ka. Guys, kayo mga Alright. kariwang